quiet. Okay, ito na. Oh, hi! Hello again! So, mabili ba? Ayan ang ating napakasarap. Umuusok pa. At napakainit niya sa kamay. Ay, kuwari ko napaso ako talaga. Hello again! So, mabitan ko na ba? Hinahanap ang ulam. Ayan. Please like, share, and do not forget to subscribe to our channel. And do not forget. Like, share, and subscribe. Thank you for watching. Okay, so do not forget to push our notification bell down below to get more updates. Bye! Kumukulo na yung ating sabaw with biyas, with bawang, sibuyas, kamatis at luya. So, hindi naman kaagad-agad yan lalambot pa. So, bigyan natin siya ng 30 to 45 minutes. Hopefully, after 30 minutes to 45 minutes, malambot na yung ating mga karne. Okay, so lalagyan na natin siya ng salt and pepper. So, lalagyan na natin siya ng pamintang buo. Lalagyan na rin natin siya ng 2 kutsarita lang ng asin. At, ayaan ulit natin siyang kumulo. Pinakita na natin kanina kung paano natin pinakuluan ng sabay-sabay yung ating bawang sibuyas, luya at kamatis kasabay nung ating biyas. So, kung papansinin ninyo mabuti, medyo malambot na siya. Ayan, malambot na. Ang gamit ng biyas sa atin ay pampalasa ng sabaw. Yan. So, sino magsasabi na yung isinahog natin ay halagang 20 pesos na biyas lang? Okay. So, pagkatapos, asin at paminta lang. Tikman natin. Hindi naman na kailangan lagyan ng napakaraming seasoning dahil malasa ang biyas ng baboy. Ito namang ating biyas ng baboy, medyo meron siyang konti-konting, kung suswertihin ka dun sa pinagkukuhanan mo o dun sa yung suking tindera ng karne, bibigyan ka naman niya ng biyas na kahit papano may bahagyang laman. Ayan. Although ang purpose ng biyas mo pampalasa ng mga sabaw, mainam din kahit paano meron siyang laman-laman. Ayun na. Lumasa na siya. So, pwede kayong mag-add ng pork seasoning para mas lumasa yung sabaw ng ating gulay. Ito na yung ating malunggay. Okay, so eto na yung ating pechay. Ginayat din ng maninipis. At isasama na natin siya. Yan. Para may konti siyang linamnam, dadagdagan natin siya ng bahagyang dami ng ating pampalasa. And then, allow it to simmer for 3 to 5 minutes. Ayan. So, kulong-kulo na siya. Yan. Ang hihigupin at uulamin namin ngayong gabi. So, umaamoy yung magkahalong amoy ng pechay at saka ng malunggay. Ito ay napaka-healthy sa katawan.
sigurado mapapakanin ka talaga. Okay, so ano pa hahanapin mo? May sabaw ka na, may gulay ka pa. Yan. Palaging maging updated sa mga susunod nating videos. Thank you for watching. Yan. O diba? Ayan ang ating napakasarap. Oo, umuusok pa. At napakainit niya sa kamay. Ay, kuwari ko napaso ako talaga. Bye and thank you for watching. Isa sa dami naman kasi ng sakit na naglipa na kailangan mataas ang immune system natin. Ang resistensya para hindi tayo tagdagan sakit. So, palaging kumain ng malunggay. Salt, pepper, konting seasoning, okay na. So, kung nagustuhan mo yung video natin for today, please do like, share, and subscribe on our channel. And do not forget to push the notification bell down below to get more updates. Bye and thank you for watching. Manood lagi ha.